Hi guys! Welcome to my late vlog! At andyan po kami sa Frank. Nagwe-window shopping. So naka-sale po sila but selected items lamang. Tara, samahan niyo po kami sa aming pagwe-window shopping.
kasama sa foot locker. Ganyan. Dito pala kayo nun? Akala ko dito pala yun? Akala ko foot locker yun. Ano pa? Para saan? Mamimili ka ng handle. Ah, malaki no. Ang ganda pala 50 each. Ito mga handle ang gusto mo. Ah. Bibili mo to, mamimili ka ng handle. Kung alin po ang gusto mong handle, ito mga crystal na ganyan, yan ang ilalagay nila. Ah, Additional na pa, isa ha? Okay po ba? ganun pala yun. So now, you see there. Ano gagawin ko? Yung wall, ano ba yan? Yung paper, ganda.
May wooden sila dito. Oh, ayan. Wooden spoon. It's wood. Made in Thailand. Pang sisig yan, di ba? Ganito? Hindi hindi yan yung sisling plate. Hindi ba yung pampatungan? Ah, Pwede ba? hindi yan. Cheese platter. O yan, magganyan ka. Cheese platter. Sampalan niya. Sa madaling ka. Pwede rin siya maging cheese platter. Wala sila dito yung... Yung gagawin? Ha? Ba pwede maglagay sa CR ng ganyan? No, pwede maglagay sa CR ng mga diffuser. Yeah, pwede nga to sa CR para raffine. User. Fragrance. Meron pala dito madami. Ayun. Tayo dito sa Frank. Maraming magandang bibili. Medyo may affordable, meron ding pricey. Yung afford lang namin yung diffuser, yan, mura-mura.